Sabi. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu, and welcome back to my channel. Yay! So guys, good morning sa inyong lahat. Ay, good morning. Mayong buntag sa Bisaya. May balak ako ngayon, ano. Sorry sa mukha ko kasi bagong gising. May balak ako ngayon na ano. May balak akong mang-prank. Kasi may nabili ako sa online. May nabili ako online na ano, yung parang dugo talaga. So, si Bunso ngayon, nandun siya sa loob. Nagpaluto ng ulam. Wow! Ganun siya kakon. kasi bagong ano yung ngipin niya ba? Bagong... Kasi ano niya yung ngipin niya. Tapos may ano siya na gamot, yung antibiotic. Pero kailangan niyang kumain muna. So, pinaluto niya ako ng pagkain, guys. Ako daw magluto ng ulam namin. So, ipaprank ko siya na ano, naghihiwa daw ako. Tapos, tingnan natin. Ewan ko, unahin ko si Bunso. Pero mamaya sila. Yung ibang sila Sheila, sila Asap, sila. Dalang baboy, ate Karen. Dalang baboy ang di-order ninyo. So, wala mo nang bayaran. Wow, di bayaran. Lagi ako lagi padani yun. Atas dyan? Wala pa ako, hindi niya papitol na rin. Kaya mo na kayo. Kaya mo na kayo. I-prepare guys, si mama na high blood.
It was at this moment that he knew. He fucked up. Ha? Takpan! Kuy maaari. Sino ba ano? Di. Sumili. Tanga. Iya, tak keluar mana? Murah meninggal. Udang na, uy! Lang kayo. Kita. Ayun, tapi pinto ko. May tibanik, nakay ka na. Nakay. Clothes. It's a prank! Kaya pala amoy toyo. It's a prank! Magprank mo siguro hindi. Pero wala mali ka video. It's a prank! Na-prank sila. Kinabahan daw sila. Tapos na sila Sheila kanina eh. Ikaw, anong naramdaman mo? Anong naramdaman mo? Siyempre, natakot kasi may dugo, marami. Ikaw. Ayun, tumantay. May toyo pa na pula. Ganun pa kasi. Ganun siya. Ikaw ma, unsay mo na feel ma? Unsay mo na feel ganina? Syagit ko si mama. Nga naman ka! Ano naman natin? Disalay ko. Ang ito. Yeah. Okay, ko ka nga, nangakang i-observe ko niya, kaya na Patanaw mo si Undo. Pero ito yung mga wapat. Bro, diba na sa Agay! pero gawa pa man, hindi pang balikan, hindi siya Banganan na mo ba? Kamot, banganan na magdago. kuya, do ka man na. Ba?
Bangalan, uglog. Ay, sama. Manam. Tanasa sa... Manam yung kanina. Dapat malayo ka. Mukhang kagitlog malat eh. Parising na lang cake, hindi ko malat ko yan. Para hindi man ako. Ha? Parising na lang cake. Wala ni Kobe. Bukan na lang manito. Uy, ano ka, Doy? Ano ka, Doy? Di ba kita naman sa... Sabi na kaya ko kanyo? Kaya ko lang pala mo ang reading ba? Baka babang Sabi mo na? Ano nasa sa una? Pastor ba? Uy, katuba-tuba ko niya ko. Shoutout kay Ayan Faduhilaw from Miagaw, Iloilo. Carl Jan Fontanilla ng Angeles City, Pampanga. Francis Bangalisan ng Paranaque, Manila. Joseph Mendoza ng Cabuyao, Laguna. Roderick De La Rosa Vlog ng Negros Occidental. Etovs Reyes ng North Caloocan City. Jove Sincer ng from Bukidnon. Eddie Torres ng Santa Ignacia, Tarlac. Derek Torres ng Norzagaray, Bulacan. Richan Mark Bomongkag ng Bukidnon. Stephen Deparin ng General Santos City. Mixel Macdon ng General Mariano Alvarez Cavite. Tsaka kay Clarito Lopez ng Tigbinan, Labum, Camarines Norte.